ating ampalaya, mayroon tayong kamatis, itlog, sibuyas, bawang, at ang ating mantika at paminta. Sunod natin yung ating bawang. Sibuyas pala.
Maglalagay tayo ng isang Maggi cube. At konting tubig. Lagyan natin ng konting paminta. So, done na yung ating ampalaya. Ready to eat na tayo. So, this is for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo yung ating simpleng pagluluto ng ampalaya. Please don't forget to like and subscribe po sa aking channel at Helen's Kitchen. Thank you for watching, guys. Bye-bye.